Ulam. Ulam. O, ayan po, mga kalinga. Pwede na tayo para kay Lola Damiana. May bigas, asukal. O. Lola, ano ito? Ano yan? Gatas. Yun, ang galing. Very good. Ito, ano ito? Asukal. Ay, magaling talaga. Ayan po, mga kalinga po. Nasaan ang iba ko? Lola, balita ko mayaman ka na. Oo. Mayaman ka na, Lola? Ha? Mayaman ka na? Ay, mahirap pa talaga. Pagkain-kain ka nga lang dito. Nakaupo ka lang, relax. Kulang ako. Lola, kumain ka ng tanghalian? Kain na po ako. Ikayo? Katatapos lang din po namin. Bago pumunta dito. Lola, pakwan. Ay, oo. Favorite Matamis. paborito mo? Ako nakain ito sa doon sa balit. Balik muna namin, Lola. Balik muna namin dito. Balik muna namin, ha. Tabi na natin doon sa ano. Lola, itatago namin doon sa bahay nyo. Kain na kayo. Opo, kumain na po kami. Dahil Malinis ang bahay ni Lola. Malinis. Lola Damiana, ang linis ng bahay nyo. ang liit, Malinis. maninis. Ay, hindi maaaring marumi. Palaging maninis. Wala na yan, basura. Sura na po yan. O, Lola, oh. Ay, Paborito ni Lola yan ay. kain na. Kain na kayo lahat. Sige na po. Opo, para sa inyo po yan. Ah, Para para sa sa inyo akin. yan. Ay, kakainin ko. Sarap. Namiss ka kasi namin. Miss ka na. Miss na na ako. Namiss ka na. Miss na na eh. Si Bernador, namimiss ka na rin. Nasaan? Doon sa, ano, nasa bayan. Mako sa ito. Oo. Namimiss ka na din. Gusto mo nang kasama? Ayaw ko. Iwan ko dito ang isa kong bodyguard. Ako Ay, po, wag na. Yan o, masipag. Ayaw, hindi. Kaya ko na ba ito? tagalaba po ng damit mo. Ha? Nakalaban ng panty. Ay, hindi na. May naglalaban na ako. Meron na? Mayaman na, Mayaman, doon na ka na talaga. Bodyguard, gusto mo? Ayaw ko. Ganda ng, ano, kuko. May kulay. Ano? Ito po, may kulay, cutics. Ayaw ko mag-jetect na. Lola, Ah, cellphone po. cellphone. Yung cellphone niyo po nasaan? Marunong ka mag-cellphone? Oo. Galing ah. Pero ang pagbukas, di ko alam. Di mo man nakikita, malabo ng mata mo. Nakain ka pala, kain naman. Sino lang kain? Hanggat meron na Lola. No? Kain lang ng kain, Lola. Hanggat meron. Hanggat meron daw. Kain lang ng kain. Ayaw ko sa amin. Musiba. Lola, tumataba ka. Ah, Ano ka, tumaba, pumayat? ayaw. Tumaba ka o pumayat? Mga kalingap, sa mga nagre-request po na musikain namin si Lola, pumunta po kami dito dahil ayan po, namiss din po namin si Lola Damiana, kagaya nyo. Lola, masaya ka dito? Ha? Masaya ka dito? Masaya ako. Bakit Hindi pagsuntukan na nga ako ay. Ganun ka pala pag masaya? Nagipagsuntukan? Wala. Ngayon, nagkakatra ka? Walang katotohanan? Ang laki. Sabihin mo kung sino. Susulungan ko. Ano yung sinabi? Lola, anong sinabi? Sa papatay na ako. Oo. Talaga. Patayan. Kaya dapat may gwardya ka dito. Ha? Kaya dapat may gwardya ka dito. Ay, basta ako walang kasama. Uutasin ko sa lalat. Ang daldad mo. Kaibigan, ako gusto umulad. Ayaw ko. Gusto ko sariling sikap. Ako ay tatayo sa aking pangalan. Yun, ang galing. Mabuhay, Doña Damiana. Patay! Daw yan. Bakit? Hindi ko alam kung bukas mamamatay na ako. Walang nakakaalam. Ha? Walang nakakaalam. Ang Diyos lang nakakaalam.
Diyos nga nakakalam. Maalam kung kukunin ka, kung hindi pa. Yan. Sinagot ka ngayon. Hindi talaga. Ano Lola? Oo. Alis muna kami. Oo. O ba't malungkot ka? Malungkot si Lola. Babalik kami. Kailan kami babalik? Aywan ko sa'yo. Kailan mo gusto? Ay ko na sa loob nyo. Huwag Next akong week. tayo. Susunod na linggo. Bye-bye Lola. Punta na po kami. Bye-bye. Bye-bye. Ingat ka dito. Magbalakas ka. May gatas doon. Inom ka ng gatas. Oo. May gatas doon kami. Bye-bye. Bisitahin ka lang. Lola, punta na po kami. I love you. Mama. Chup-chup. Bye-bye. Bye-bye.